Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka.
Dalawa lang ha. Oh, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, wala approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go! Kailangan may linya? Oo! Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagbalak na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog.
dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo-Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad, patawad. Ito ay pambabaing pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. puso. Ang sagot- kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Mag- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot. May balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito ay matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh.
Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo bang kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang parehata. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung pumangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabelong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan.
Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung drawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa Bunga Buluan. It's already 9:03 PM na mga kabisyo at kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Simula po alas 9 hanggang alas 12 ng gabi, samahan niyo po ko sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello at Top Secrets. Pero bago ang lahat mga kabisyo, mamimigay na muna po tayo ng 1,500 pesos ngayong gabi na to para sa mga nakaregister sa ating LKNB, Love Knows No Boundaries. Handog po yan ng ACS Pride Detergent. Dahil alam namin na bukod sa sobrang babad na babad kayo sa biyahe ninyo mga kabisyo, pero maliit naman ang kita dahil nga sobrang traffic din kahit napakahaba ng biyahe mo. Unti ang kita dahil nga po ang daming ginagawang daan, ang daming mga project, bigla-bigla na lang nagsusulputan. Grabe naman talaga yan. Kaya mga kabisyon, ako, don't worry. Bukod sa kayang paputiin po ng Pride Detergent at ang iyong mga damit, ang iyong kasuotan habang bumabiyahe, handa rin po magbigay ng 1,500 pesos ang ating ACS Pride Detergent para po sa inyong mga driver. Kaya hindi ko na po papatagalin pa mga kabisyo. Sino po kaya maswerteng mananalo sa ating Love Knows No Boundaries? Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na!
Sino kaya maswerteng mabibigyan ng 1,500 pesos ngayon na driver? Kaya po sa lahat po ng mga driver na nakatutok ngayon sa atin at alam mo sa sarili mo na hindi ka pa natatawag sa Love Knows No Boundaries pero nakaregister ka, lakasan nyo na po ang inyong mga radyo mga kabisyo dahil mag-a-announce na po ako ng maswerteng mananalo. Congratulations po mga kabisyo sa ating lucky winner ngayong gabi na to na si Jeffrey Manalo. No, saktong-sakto po yung apelido mo, sir. Tawa ako dito. Saktong-sakto pala, no? Saktong-sakto yung pangalan eh. Congratulations po Sir Jeffrey Manalo, isang Grab driver na may plate number na NKJ7426. Uy, ulitin ko lang po, Jeffrey Manalo, Grab driver na may plate number na NKJ7426. Familiar ako dito sa ano na to sa plate number na to mga kabisyo Anyway, congratulations po sa lucky winner na to na si Jeffrey Manalo. Sakto po ang pangalan mo, Grab driver na may plate number na NKJ7426 at may contact number na 0955160. Yan. Hindi ko na po sasabihin yung 4 na numero. Kaya mga kabisyo, sa mga gusto pong sumali sa ating Love Knows No Boundaries, pwede po kayong pumunta sa MBC Building para po magpa-register po kayo ng inyong pangalan. Hanapin nyo lang po sa PSG namin, Poging Security Guard, ang aming registration form para naman po makapag-lista na kayo. At malay mo, may isang araw, kayo na po ang maswerteng matatawag dito sa aming programa at mag-uuwi ng 1,500 pesos. Once again, Kuya Jeffrey Manalo, kung kaya mo makadaan dito kitain mo na ako. Ako si DJ Titan Jello. Anyway mga kabisyo, kayo po yung nakatutok sa ating programang Rocky's Secret Files. At sa aking pagbabalik, mapapakinggan na po natin ang kwento ng isa sa mga letter sender natin ngayong gabi na to. Kaya ano pang iniintay ninyo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello kabisyo, hello mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing!
Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. dude. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil
Coco. Alagang Astron, alagang maaasahan mo. Love Radio, Metro's number. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Music that makes you feel good. Love Radio. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 9:24 PM at kasama niyo po ngayong gabi na to ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, isang panibagong storya na naman po ang ating mapapakinggan. Kwento ng ating letter sender na pwede nating kapulutan ng aral. Kaya hindi ko na po patatagalin pa. Pakinggan na po natin ang kwento ng isa sa ating kabisyo na nagpadala ng kanyang kwento. Dear Titan Jello at Rakitera, matagal na po akong nakikinig sa programa ninyo at nais ko lang po sanang maibahagi ang aking kwento. Matagal na po itong pangyayari na ito sa buhay ko. 10 taon na rin po nakakalipas. At kahit 1 dekada na po ang nakakalipas, may lamat pa rin po sa aking pagkatao ang mga pangyayari na ito sa aking buhay. Itago nyo na lang po pala ako sa pangalang Marie. 39 years old. At ngayon ay naninirahan na sa Maynila. DJ Rakitera, DJ Titan Jello, laking probinsya po ako bago manirahan sa Maynila.
At dito na rin po ako sa Maynila nakapag-asawa at nagkaroon ng 2 anak. At dito ko na rin po natagpuan ang masaya at tahimik na pamilya. Pero mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rakitera, 10 taon nakalipas, hindi pa rin mabura-bura sa aking isipan ang madilim na nakaraan ko sa poder ng aking mga magulang. Noong panahon po na yon ay nagkaroon ng stage 4 liver cancer ang aking nanay. Tinaningan na rin po siya ng doktor na hindi na daw po tatagal ng 2 buwan ang kanyang buhay simula po nung na-diagnose siya na may stage 4 cancer na siya. Hindi po ito tanggap ng aming pamilya, lalo na po ng aking tatay. Tandang-tanda ko na yung mga panahon na yun, gustong-gusto niya pong gawin ang lahat para lang mapahaba ang buhay ng nanay ko. Kaya po nagpa siya ang aking tatay na dalhin sa Maynila si nanay upang ipagamot sa maganda at mamahaling ospital ang aming ina. Lahat po ng ari-arian namin that time ay pinagsasanla at pinagbebenta ni tatay upang may maipagamot lang po kay ina. Sa totoo lang po, naging tama naman po ang desisyon ng aking ama. At hindi po nagkatotoo ang sinabi ng doktor na 2 buwan lang po ay maglalaho na ang aming nanay. Dahil umabot pa po ito ng 6 na buwan bago siya pumanaw. Pero sa bawat araw na dumadaan, parang metro po ng taxi ang aming nagiging bill sa hospital. Kung kani-kanino na rin po lumalapit si tatay upang makahiram at mapagsanlaan ng mga natitira pa naming gamit at ari-arian. Upang matustusan lamang ang pangangailangan namin sa mga bills ni ina. Pero dahil nga po malaki ang ginagastos namin araw-araw sa ospital at mga pangangailangan ng pamilya namin, mabilis po nauubos ang mga napagbebentahan o napagsanlaan ng aking tatay. Kaya no choice kundi lumapit na rin po kami sa aking ninong na mayaman. Nanghiram po muli ang aking tatay upang pangtapal at panggasto sa ospital ng aking nanay. Buti na lang po mabait ang aking ninong sa Pangasinan. Dahil anytime naman daw po pwedeng ibalik. Dahil ang gusto niya lang din naman daw po ay makatulong sa aming pamilya. Pero DJ Titangelo at Rakitera, hindi pa rin po sapat yung pera na nahiram po ng aking tatay. 1.5 buwan pa lang po na ubos na naman ito. Tandang-tanda ko po DJ Titangelo at DJ Rakitera. 5 buwan ang nanay ko sa hospital. Kinailangan na naman po namin ng malaking pera para sa hospital. Dahil marami daw pong kailangan gawin sa aking ina. Hindi po alam ng tatay ko kung saan po siya lalapit muli.
Kaya sumubok ulit siya manghiram sa aking ninong. Mga kabisyo, DJ Titangelo at Rocky Terra. Sa pangalawang pagkakataon, mas malaki po ang hiniram na pera ng aking tatay. Pero sa pagkakataon po na ito, may hinihingi na po siyang kapalit sa aking itay na kinagulat ko ang naging desisyon ni itay. Tanging tanong ko lang sa aking sarili, bakit siya pumayag sa hiling ng ninong ko? Papalit na ako ng damit. Nangatin na ako. Pero bago ang lahat mga kabisyo, para syempre makita nyo ako kung paano ako maging pogi mamaya. Papalit na ako ng damit. Nangangatin na talaga ako, hindi ko na kaya. Kanina ko pa ito damit. Kaya gusto ko na pong magpalit mga kabisyo. Pero may paalala lang po ko sa inyo. Dahil nga kulang ako sa tulog. Gusto ko na magpalit ng damit. Alam nyo ba? Na dapat ang hinahanap nyo sa buhay ninyo, yung hindi lang pogi. Dapat yung hinahanap ninyo, yung pogi na at maaasahan pa. At para mahanap mo yun, kabisyo, may papakilala ako sa inyo. Kung gusto nyo ng quality at mapagkakatiwalaan na appliances, takbo na sa pinakamalapit na retailer ng Astron para makabili kayo ng dream appliance ninyo. Kaya huwag ka mag-alala kung busy kayo sa work o gawaing bahay. Don't worry, kabisyo. Nandito na ang alagang Astron na alagang maaasahan. Nakaabang ang Astron sa inyong mga paboritong budol apps. At isearch lang ang Astron Appliances PH sa TikTok Shop, Lazada at Shopee. Isang click lang, may alagang maaasahan ka na. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Dito na kayo sa alagang Astron, alagang maaasahan. Alagang Astron! Alagang di kalidad. Alagang Astron. Alagang maaasahan mo. Jello. Hello po si Sander. Hirapan ako doon. Ang sakit sa leg, parang naiipit na ako. Kasi nga, medium po yung size nyo. Large naman po talaga ako. Bola ka pa. Last man bola.
Tumilo na ako. Pero mo, maaga ka dito. Tapos bukas maaga. Bukas kasama ka sa long form namin. Anong oras daw yun? Mga anong oras kaya, Master? Ay, hindi po ako agree sa mga nagka-cutting classes na tao para lang po makapunta. Huwag na po yan. Diyan na kayo mga kabisyo ha, talaga nagre-reserve pa ako ng lakas ko. Simula kanina, umaga, alas 10. Ganap na tayo sa buhay. Kalmado lang ako ngayon. Nire-reserve ko yung lakas ko para sa pagbabasa at mamaya po sa programa. Shoutout po sa lahat ng mga kabisyo natin. DM James, thank you sa birthday greeting, sir. Welcome po. At Jelly Kim Crisostomo. Welcome. Hello.
Kaya pa, ay, nakabarong ako kanina eh, no? Raven, hi Raven. Thank you, Lord, for all the blessings. Always grateful and thankful tayo kahit maraming ginagawa. Just once, can you figure out? Mga kabisyo, gusto ko lang po palang magpasalamat sa sa lugar ng Parañaque. Siyempre, naimbitahan po ang Love Radio team upang maging partner ng kanilang event na Binibining Parañaque at Ginoong Parañaque. So, ginanap po yan kanina sa Ayala Malls, Manila Bay. Sa may tabi lang po ng Parkal. So, dun sa event po na yon, tayo po ay naging hurado. Tayo po ay sumala para po sa magiging Binibini at Ginoong Love Radio. Wow! So, yun, namimili po tayo doon at sinasala po natin sila. So, doon ko na naisip lang din. Story time muna tayo mga kabisyo. Doon ko lang din nakita na hindi pala madali maging hurado sa mga beauty contest na gano'n. Kasi kabisyo, to be honest, na-observe ko kanina na sa rampa ng unang-una, rumampa sila muna ng sarili nila, yung mga t-shirt lang sila. Okay? May magi-stand out. After nyon, yung swimwear na, may nag-stand out. Usap kami kanina ni Tita Tanya, sabi namin. Bago dumating si boss na ito. Usap kami na, dun sa swimwear competition, may nag-stand out talaga siya. Grabe. Sobrang, alam mo yun, ito na yun. Pero hindi pala ganun kabisyo. Kasi, pwedeng nag-stand out siya dun sa swimwear. Pero dun sa talent portion, doon sa formal na maglalakad na sila sa long gown, may iba rin na pwede mag-stand out. Plus, syempre, dun sa question and answer. So, talagang kailangan pala pag naghuhurado ka ng isang contest na ganyan, marami kang tinitignan factor. At the same time, kung paano mo sila pupuntusin doon sa mga ginaganapan nila. Sa swimwear, sa long gown, sa talent, sa Q&A. Okay, mahalaga pala yun. Hindi siya pwedeng pag nakita mo lang siya, ang ganda nito. Okay na. Pogi ito, okay na. So, doon ko na-observe. So, ang pinaka-final na sasabihin namin kung sino ang magiging Binibini at Ginoong Love Radio sa ano po yan? Sa Saturday, February 7, gaganapin po yan sa Okada. So, doon namin malalaman at may finalize yung pinaka gusto namin talaga. Kasi doon na rin namin mapapakinggan yung question and answer nila.
So, yun. Hirap pala kabisyo. Dalawa kami ni Tits kanina. Plus si Uncle Dagol nandun na rin. Konyo Bicolano nandun na rin. Hanggang sa dumating si Boss Nicole na sinasala din namin talaga kung sino yung mananalo. Hirap kabisyo. Hindi madali. Hindi pala siya ganon. Basta-basta. So, ang contest pala talaga, yung mga ganyan ay kailangan mong isipan mabuti, salaing mabuti. Pero speaking of Boss Nicole Yala, syempre, gusto ko lang pong batiin ang ating bossing and congratulations, syempre. Dahil siya po ang kapag nakasungkit, sa madaling salita, siya po ang nakasungkit ng award bilang isang female DJ of the Year sa 11th Platinum Stallion National Media Awards. Grabe yun. Congratulations po, boss. At syempre, binabati ko rin po na congratulations ng Love Radio Manila, ang FM Radio Station of the Year sa 11th Platinum Stallion National Media Awards. Syempre, nag-isang Love Radio Manila po yan. Congratulations po. Maraming salamat po. Bishop, pasensyahan nyo na po yung boses ko ngayon at ang aking datingan ngayon dahil reserva lang talaga tayo ng lakas. Mas gusto nyo ba yung ganito lang kahina yung boses ko? Ay, mato lang. That makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras natin sa Bunga Puluan is already 9:50 p.m. At kasama niyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng ating kwento sa Secret Files. Kwento ni Marie na dahil sa pinagdadaanan nila, dahil sa naging sakit ng kanyang ina, lahat po ng kanilang ari-arian o mga gamit ay halos nabenta o naisanla na po ng kanyang ama. Maisalba lang po ang kanyang ina. Sabi nga natin mga kabisyo, lahat gagawin natin sa ngalan ng pag-ibig. Lalo na kung yung kabiyak mo ay nangangailangan ng suporta at pagmamahal. Mga kabisyo, ano kaya ang kayang gawin ng ama ni Marie sa ngalan ng pag-ibig? Malalaman natin niya mga kabisyo sa ikalawang bahagi po ng kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to.
DJ Tight Angelo at Rocky Terra. Tandang-tanda ko pa na 5 buwan ng nanay ko sa ospital ay kinailangan na naman po namin ng malaking pera para sa pagpapagamot sa kanya. Wala pong ibang nilapitan ng aking ama kundi ang aking ninong. Sa pangalawang pagkakataon, mas malaki po ang hiniram na pera ng aking itay. Pero sa pagkakataon po na yun, may hinihingi na po siyang kapalit sa aking itay na kinagulat ko ang naging desisyon ng aking ama. Ang tanging tanong ko sa sarili ko that time, bakit siya pumayag sa hiling ng ninong ko? DJ Tight Angelo at Rocky Terra. Humiling po ang ninong ko na ako daw po ang kapalit sa kabayaran ng utang ng aming pamilya. Saktong byudo daw po kasi ang aking ninong. At matagal na ring walang nagiging partner sa buhay. Tandang-tanda ko, DJ Tight Angelo at Rocky Terra. Nag-uusap po sa telepono ang aking ninong at ang aking ama. Nako na nga lang daw po ang hinihiling na kapalit sa kabayaran ng lahat ng utang ni tatay. At ang bonus pa daw po doon ay makakaulit na makahiram si itay sa kanya. Basta mapasakin lang daw. Mapasa kanya lang daw ang katulad ko. Mga kabisyo, DJ Tight Angelo at DJ Rocky Terra. Yung napakinggan ko po yun, habang naka-loudspeaker ang aking ama, nakausap niya ang aking ninong. Kinikilabutan po ko. Mga kabisyo at DJ Rocky Terra, bata pa lang daw kasi ako, gusto na daw ako ni Ninong. Dahil ang ganda-ganda ko daw at ang puti-puti ko. At lalo niya daw ako nagustuhan nung nagdadalaga na ako dahil mas lalo daw akong gumanda at parang nakikita niya na daw yung pumanaw niyang asawa sa akin. Kilabot DJ Tight Angelo at DJ Rocky Terra. Habang napapakinggan ko yung usapan nila ni tatay sa telepono dahil naka-loudspeaker nga po sila habang nasa sasakyan kami. DJ Tight Angelo at DJ Rocky Terra, sinagot ko lang po ang tatay ko. Sa kanyang katanungan na, papayag ka ba na maging kabayaran sa utang natin kay ninong mo? Tanging sagot ko lang po ay pagluha at pag-iling. Dahil hindi ko po kayang ibigay ang sarili ko.
Pero pagbaba po muli ng telepono, bigla akong tinong ulit ng aking tatay. At sinabi sa akin na, narinig mo naman ang usapan namin ng ninong mo. Anak, para sa nanay mo, sana gawin mo na itong magiging hiling ko. DJ Tight Angelo at DJ Raketera, hindi ko napigilang umiyak at napailing na lang. Sinasabi ng tatay ko. Dahil hindi ko akalain na mismong tatay ko ang magbebenta sa akin at maglalagay sa akin sa kapahamakan. Mga kabisyo, alam ko sa sarili ko na ayaw ko pero dahil nga sa pangungumbinsi sa akin ng tatay ko, na gawin yung maling gawain na yun. Pumatol po ko sa aking ninong. Binigay ko po ang aking sarili upang makabayad kami ng utang. At magkaroon muli ng pantustos sa aking ina. Pero DJ Raketera at DJ Tight Angelo, ilang buwan pa lang po bago ko ibigay ang aking sarili upang ipambayad sa utang. Pumanaw po ang aking ina. Sakto pong ika-6 na buwan niya po sa hospital. Pero sa pagkawala po ng aking ina, hindi po natapos doon ang aming naging relasyon ng aking ninong. Patuloy ko pa rin pong binibigay ang aking sarili upang makabawi ang aking pamilya sa lahat po ng nawala sa amin. DJ Tight Angelo at DJ Raketera, ang tagal ko pong tiniis yun ng sobra. Diring-diri po ko sa aking sarili. Pero dahil nga mahal ko ang aking pamilya, ginawa ko ang lahat ng yun ng pikit mata at pilit na pilit. Sa ngalan na makasurvive lang po kami. DJ Tight Angelo, DJ Raketera, paumanhin kung naibahagi ko po ang aking storya na ganito sa inyong programa. Nais ko lang po kasi magbigay ng aral sa lahat ng kabataan at nakakaranas na naging sitwasyon ko na ganito. Nais ko lang din po sabihin na hindi masama maging matulungin sa pamilya pero huwag mo pa ring hahayaan na magtira sa iyong sarili. Upang hindi ka matulad sa istorya ko. Muli, maraming salamat po mga kabisyo. Ako po si Marie. At ito po ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio.
na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. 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 Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, taga? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, nagkakalaman. ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tokwa! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Ano sinasabi? Ano? Mabigani! Hindi ko narinig yun.
Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya, hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami.
Siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan, wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding, ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Ay! Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Iba yung pag-breastfeed. Hindi, I mean, iba pag breastfeed, hindi ko makakapag-diet agad. Kasi, tinry ko na mag-diet. Doon di mo lang lumalabas na gata.
O diba, alam na alam mo talaga. Kahit Angelo, Sinusuportahan lang kita dahil pinapagaan ko yung love mo. ang dami niyang alam pagdating sa pagiging magulang at paghahawak ng bata. Pero wala siyang inaamin. Alam mo, 2026 na, pwede ka namang magsabi ng katotohanan. Kasi nga, again, your secrets are safe with us. Tayo lang naman yung makakaalam. Wala namang judgment na magaganap dito. Kung naging batang ama ka, walang manghuhusga sa'yo. Ang mangyayari lang dito is, makakapagbahagi ka, diba, ng inspirasyon sa iba. Yeah. Or makapagbibigay ka ng inspirasyon sa iba. Diba? Makakapagbigay ka lang ng inspirasyon sa iba. Anong klaseng inspiration? Na pwede sila maging batang ama. Joke lang! Hatsi agad ako. Good game, ha? Game. Dude, di ko na mag-adjust sa volume ko. Sige. Gugulat nyo. Di, kuya, sige, ganyan na. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 10:24 PM sa buong kapuluan, kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio, mga kabisyo. Napakinggan po natin, mga kabisyo, ang kabuang storya na ibinahagi ng ating letter sender sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Napakinggan po natin ang storya ni Marie na pinambayad sa utang ng kanyang sariling ama. Nabaon po ang kanilang pamilya dahil po sa sakit ng kanyang ina. Kaya mga kabisyo, papakinggan po natin hindi lamang ako, kundi pati ang ating mismong Basa Princess na nandito ngayon sa studio natin live na live. Kung ano ba ang masasabi ng ating Alam mo, dude, eto Basa na Princess. napasugod ako sa stasyon nung marinig yung story ang binasa mo. Yan. Kasi masyado akong affected ngayon eh. Kasi syempre magulang na ako. Tapos nung marinig ko na biglang may ipinambayad na anak doon sa kumpare, parang nanggigigil ako. Parang gusto kong puntahan agad yung ninong. Tapos hingan ng pera. lang, may darot. Parang gusto ko talagang puntahan yung ninong. Tapos, tanungin siya kung bakit niya rin tinanggap. Tsaka gusto ko rin tanungin kung anong tumatakbo dun sa utak ng tatay, kung bakit nakaya niyang ipamigay o ibigay o ipanregalo yung sarili niyang anak. Ikaw ba, dude, kung mayroon kang anak, tapos ang laki-laki ng utang mo, sabihin nating 10 million pesos. Which meron ka naman nun. Ay, wala. Wala po ko yun. Feeling ko meron ka nun eh. O sige, sabihin natin 100 million pesos yung Ayan. utang mo sa kumpare mo. Palagay mo kaya mong gawin yung ginawa nung tatay. Tingin ko hindi. Hindi ko magagawa na ibigay o itaya yung anak ko para lang mabayaran yung utak ko dun sa kumpare ko. Dahil unang-una, ang anak, di ba? Isa yan biyaya ng Panginoon. Lalo na, magulang ka na, ma'am. Akala ko pwede mo na isiwalat dito yung Munti ka na nga eh. Munti ka na nga eh. Lalo na, magulang na ako. Munti ka na eh. Munti ka na.
Pero yun nga, di ba? Hindi ko kaya. Hindi ko kayang itaya mismo yung anak ko sa ngalan na para lang makabayad ako ng utang. Wait lang, request ba nung kumpare yung... Na-request nung kumpare. Gagawin niya bang asawa yung anak? Wala naman, pero gusto niya lang daw tikman. Oh my God. Kasi bata pa lang daw yung, nagdadalaga pa lang daw yung si Marie. Ang pagkakasabi nito nung ninong, dun sa tatay ni Marie, nakikita niya daw yung asawa niya doon. Kay Marie. Ang hayo pa. Grabe. Ako, nahahayupan ako sa ganong klaseng pag-iisip. Kasi kung tutuusin, dapat kontento ka na sa asawa mo eh. Pero yung magnasa ka pa sa ibang tao, especially sa isang bata, na habang lumalaki yung batang yun, pinagnanasaan mo siya, iniisip po na parang katulad siya ng asawa mo, maling-mali yun. Tunay. So, wala lang. Parang ako, gusto kong tingnan o pasukin kung ano yung tumatakbo din dun sa isip talaga nung tatay at the same time nung kumpare. Kasi parang para sa akin, panghayop yung ganong klaseng thinking. Hindi siya isipin ng normal na tao. Tama. Kasi kung tutusin, pwede naman, kung kumpare ka, di ba? Pwede namang pagtrabahuhin mo yung kumpare mo eh. Na, sige, magtrabaho ka sa akin bilang boy ko. O kaya naman, bayaran mo ko through ganitong paraan. Ang daming paraan, hindi naman kailangan na ibigay o iregalo yung anak niya. Ikaw, anong palagay mo yung pwedeng paraan para mabayaran niya yung kumpare niya? Tama ka dun. Agree ako dun sa sinasabi mo na maraming paraan para mabayaran yung utang, hindi para ibigay yung anak mo. Tingin ko, isa sa mga paraan na gagawin ko, pagtatrabahuan ko dun, tama, pwede akong maging tauhan nung mayaman na ninong na yon na nagpapautang. Para lang makabayad utang. Pero para galawin yung anak ko, magkakamatayan muna tayo bago nyo mahawakan o madapuan ng lamok yung anak ko. Ganun ako eh. Grabe ka talagang ama, no? Ibang klaseng ama, si Tayt Angelo. Pag ako naging ama, hindi, poprotektahan mo talaga yung anak mo. Ko talaga. To the point na hindi mo sasabihin sa ibang tao na meron. Natatay na ako, gano'n, no? Oo, kasi sa sobrang pagpoprotekta mo. De, charot lang with a lot. Pero anyway, tama si Tayt Angelo. No, bakit mo nga naman kasi ipapagalaw sa iba, diba? Ang daming paraan, tulad nga ng pagiging tauhan dun sa Tapos, kung pursigido ka talaga makabayad ng utang, 'di ba? At labag sa loob mo na ipagalaw yung anak mo, ipambayad yung anak mo. Pwede namang humingi ng tulong sa ibang tao. Dito papasok yung paghingi ng tulong sa ibang tao, yung pagbaba ng pride mo. Although sabihin na natin na pride din naman, binaba niya na yung pride niya sa pamamagitan ng pag-offer ng anak niya. Pero meron ding ibang paraan na pagbaba ng pride in the sense na humingi ka ng tulong sa ibang tao na alam mong pwede naman makatulong sa'yo. Especially doon sa mga taong nagmamahal sa anak niya. Yung legit talaga na magmamahal. Kasi kung titignan mo dito, totoo bang mahal niya yung anak niya? Kasi mapapa-question ka ng ganun eh. Totoo bang minamahal niya yung anak niya bilang anak niya? O mas minamahal niya yung sarili niya kasi ayaw niya lang mapahiya dito sa kumpare niya? O sinisave niya lang yung sarili niya. Diba? Parang napaka-selfish nung ganong klaseng pamamaraan eh. Na ipambayad mo yung anak mo na kung tutuusin, ako na lang yung kunin ninyo. Kasi kung ako magulang, kasi ngayon, diba, magulang na tayo. So ngayon parang, di bali ng masaktan ako, di bali ng wala akong tulog, di bali ng magkanda sugat-sugat ako, dumugo yung buong pagkatao ko, malapastangan ako, wag lang yung anak ko. Ganon yung pakiramdam ko bilang isang magulang ngayon na nag-mature ha. Hindi ko na sabing fully matured na ako ngayon, pero medyo naging iba yung perspektibo ko sa mga bagay-bagay dahil naging magulang na ako ngayon. So, ngayon naiisip ko tuloy, yung lalaking yon, yung tatay na yon na nag-offer ng anak niya dun sa kumpare niya, nasaan yung pagmamahal mo nun para sa anak mo? Tama. Mahal mo lang siguro yung sarili mo because you are just saving yourself but not your own child. Agree. Kaya sa mga kabisyo natin dyan na magulang na, di ba? Naway makapulutan nila to ng aral eh. Yung kwento nito. At ang ganda nung sinabi ng letter sender natin ngayon na si Marie. Sabi niya dun sa dulo ng kwento, dude, na naway itong kwento ko na to
ay maging aral sa lahat ng mga nakakaranas o makakaranas pa lang dahil tama lang na mahalin mo yung pamilya mo pero dapat magtira ka pa rin sa sarili mo. Kasi si Marie rin umagri din doon sa pagkakataon na yun dahil nga sa ngalan nga daw ng pagmamahal niya rin sa pamilya niya. And dahil nga mahal niya rin yung tatay niya, pambayad ng utang. At naalala ko yung mga usapan natin back in the days, dude, last year. Hindi naman to masyadong matagal pa, no? Mga last year lang, about toxic family trait. Diba? Ito yung tinatawag na Filipino or toxic Filipino culture. Diba? Yung may utang na loob ka sa pamilya mo, yung mahal na mahal mo yung pamilya mo, na kahit alam mong nasisira ka na, nawawasak ka na nawawalan ka na ng kinabukasan dahil sa kagagawa ng mga magulang mo, sige ka pa rin. Pero hindi yun tama para sa sarili mo. Paano naman yung sarili mo? Paano yung magiging future ng sarili mo? Paano yung magiging future ng sarili mong pamilya? Kung ngayon pa lang, winawasak ka na ng sarili mong pamilya. And lagi mo yung tatandaan, kabisyo, na ang tunay na definisyon ng pagiging isang pamilya ay hindi nasusukat sa dugo. Ito ay nasusukat sa pagmamahal, pag-aaruga, at pagmamalasakit sa iyo. So kung wala yung mga elementong yun mula doon sa kapamilya mo, mag-isip-isip ka kung tunay mo bang kapamilya tong taong to. Baka naman kasi sinasabi lang nila na ama mo sila, ina mo sila, o kapamilya mo sila. Pero hindi naman talaga yun yung ipinapadama sa iyo. Ganda yun. Anyway mga kabisyo, kung gusto nyo pong magbahagi ng inyong mga kwento, maaari po kayong magpadala sa aming Gmail account na raketera@gmail.com. Malay nyo may isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa dito. At syempre, onting panahon na lang mga kabisyo, magbabalik na ang nag-iisang Basa Princess natin sa radyo. Ang napakaganda pa rin. Di ba? At bolero pa rin. Bolero pa rin na Titan Jello. Balita ko, ang dami mo ng mga nabola na colors natin. Wala nabobola. Habang napupuyat ako sa pag-aalaga ng bata, ikaw nagkikipagpuyatan sa pakikipag-usap sa mga chika baby na color. Grabe naman. Na-miss kita, dude. Dude, ako din, na-miss kita. In fairness naman sa'yo, ang laki na ng pinagbago mo, ha? From ang laki-laki mo to ang macho-macho mo na. May pinagpapapugian ka ba? Wala nga wala pa Maniwala ako sa'yo. Wala pa. Alam ko, meron kang sa Star City. Oo, parang ride all you can. Parang may nira-ride all you can ka doon. Wala ba? Wala. Mali ba yung chismis na nasagap mo? Mali yun. Ano ba yung totoo? Doon sa Starbucks yun. Hindi pala Star City, Starbucks pala. Ano ba yan? Mali naman to sila konyo Anyway mga kabisyo, muli po kami magbabalik ang nag-iisang Basa Princess natin, DJ Raketera. O nga, nakalimutan ko na magpakilala. Karga-karga ko kasi yung anak ko. Actually, wala pa talaga sa wisyo yung yung pagbabalik ko. Pero at least unti-unti, di ba? Napapabisita sa'yo. And gusto ko lang natin batiin pala bago tayo magtapos, no? Ng happy birthday yung aking may bahay. Kala mo na may bahay. Kala mo siya yung babae, no? Happy birthday. Hindi, kasi siya yung magpo-provide ng bahay para sa akin. Kaya ganon. Yan, may bahay. May bahay. May bahay na dala-dala. May bahay, pero sa akin, ang titulo. Uy! Ganon. Ay, nako. Ayan, happy birthday, Miguel Christopher Mendoza. Ayan. Boss, happy birthday po. At naway, marami ka pang blessing na makuha. Binati ko nga siya kaninang umaga. Talaga ba? Sinabi sa akin, magpapaturo daw siya bilang ama sa akin. Ay, nako. Uy, magpaalam na. Paalam na muna ako. tayo. Pumapasok na si Pink Sweat. Gusto nang tumugtog. Ayun, ang pogi ni Titan Jello talaga. Ayan. Maraming salamat. Once again, DJ Titan Jello together with Basa Princess DJ Raketera. Yun. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Nakakamiss, dude. Nakakamiss sobra.
Sobra doon. Tsaka, iba doon. Iba na nandito. Hindi. Hindi. Oo, Ayaw niya umiyak wala kayo sa araw-araw. akin. Pero masarap lang din may kausap. Yun lang. 'Di ba? Parang ako, minsan kausap ko lang sarili ko tsaka anak ko, hindi naman nagre-respond. Anyway, guys, thank you so much ha. Titan Jello, salamat. Gugora na kami ng asawa ko. Ako dapat magpasalamat syempre ang aking idolo since day one. Alam mo. May sinad nga ako sa'yo 2023. Nakita mo yun. Oo, nakita ko. Kaya lang na-touch ako, tapos sabi ko hindi na ako magre-reply dito. Okay. Saka na pagbalik ko na. Di totoo yun kasi... basta, lodi natin yan. Ang nag-iisang basa princess. Sabi Walang... mo, may pinapapugian pwedeng. si Titan. Wala! Wala! Ito, happy birthday, boss. Happy birthday. Ang ating Uy, binati ka nag-iisang namin boss. ng happy birthday, oh. Ang ating Sige na, boss. tulog na. In fairness sa anak ko, tingnan mo, tulog na tulog. Tulog na Kahit- tulog, oh. Kahit nagdadaldal tayo. Ibig sabihin talagang... Pwede pala, no? Gusto niya talaga to. Lagyan na lang natin ng dito, ng kuya. Hindi, nag-crib, no? Crib. Crib dito. Kasi salmak na yun. Trabaho, di ba? Dude, sige na, bye-bye. Thank you po. Dude. Boss. Thank you. Papapasok muna tayo ng nanalo sa Love Knows No Boundaries natin, mga kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy,
Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako. Kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpulyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah!
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya.
Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Ang kundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay Ito malinang na. titikman na. Akin lang magtitikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ay, Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Bakit nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili.
Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1. Metro's #1. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of...
your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman layon, no? Hala, ang hirap Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot.
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay... Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok.
Dahil pasok kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Gabi, please wag kayong tawag ng tawag. Respeto sa bagong may-ari. Lokoy! Lokoy ka. Mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line 0916-529-5595. Bukas na po ang ating linya mga kabisyo para sa inyong pagtawag. Nang makauwi na ng maaga. Ang lahat. Alas 10 pa po ako dito mga kabisyo. Ayun, sabi ni Kopi Lover, grabe daw freshness niyan. Grabe. Puyat pa yan. Pupuyat pa to ha. Puyat pa to mga kabisyo. Do it na to. Uy. Mga kabisyo, tawag na po 0916-529-5595.
Once again, bukas na po ang aming linya na may numerong 0916 529 5595. Bakit ako laging puyat, di naman ganyan ka-fresh? Hindi ko alam eh. Siguro sa ilaw lang. Takpan ko yung ilaw. Fresh pa rin ba? Wala nang ilaw yan ah. Alam nyo kanina, nakauwi ako sa bahay. Ito muna, kwentuhan muna tayo habang... Ay, ito na, may tumatawag. Hello? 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 Maaari po bang papatay po ang loudspeaker or naka-earphone kayo para po magkarinigan tayo? Hello po? Hello po. Hello, ma'am. Good evening. Ay, good evening po. Kumusta ka, ma'am? Ma'am. Hello, ma'am. Hello po. Yes, ma'am. Hello po. Okay, ma'am. Ganito na muna. Loud and clear ba ako sa'yo? Yes po. Okay. Ma'am, maaari po bang papatay po ko ng loudspeaker? Patanggal po ko kung naka-earphone po kayo at hawakan nyo lang po yung phone ninyo at itapat nyo lang po sa tenga ninyo para po malinaw at maayos po ang ating magiging usapan. Hello, ma'am. Hindi na yata yung internet natin. Hello po? Hello? Hello po. Ma'am, nasan po kayo ngayon? Yes po, ma'am. Ma'am, nasan po kayo ngayon? Hello. Hello, ma'am. Nasan po kayo ngayon? Sa bahay po. Okay. Nasa bahay po. Okay, ma'am. Ma'am, pwede po ba patanggal po ako kung may mga radyo pong nakabukas, Facebook na nakabukas, TikTok na nakabukas, papatay naman po ako, ma'am, tsaka loudspeaker, ma'am, para hindi po tayo nag-feedback, ma'am, sa radio. Maganda po usapan natin. Okay lang po? Yes, okay lang po. Okay, opo. Okay. Wala naman po akong ano. Okay, ma'am. Kanina po kasi, ma'am, may feedback tayo, ma'am. Nag-feedback po. Medyo masakit po sa tenga. Pero, ma'am, magandang gabi muna po sa inyo, ma'am. Yes, hello. Magandang gabi po. Yes, sir. ma'am. Happy Blessed Tuesday, ma'am, sa inyo. Likewise po, sir. Okay. Ma'am, familiar po ba kayo sa ating programa? Opo, naka-follow po ako sa TikTok sa inyo. Ganun po ba, ma'am? Ma'am, papakilala ko muna po ang aking sarili sa inyo, ma'am, ha? Hello. Okay po. Ako po si DJ Titangelo, ma'am. Hello, ma'am. Hello po. Yan. Talaga po bang mabagal ang dating sa inyo ng aking sinasabi, ma'am? Or talagang napapaisip lang kayo, ma'am, ng inyong top secret ngayon, ma'am?
Mga kabisyo, tawag na kayo ulit. 091652955595. Hindi na tayo para mag-ubos ng oras sa mga ganun. Tawag. 091652955595. Medyo nawawala yung signal eh. Malabo. Thank you, Sed. John Ronald, good evening. Ronaline, good evening. What time start? Start na po mga bisyo. Bukas na rin po ang ating linya para tumawag na po kayo sa 091652955595. Hi po. Hello po, good evening. Hello po. Kamusta, ma'am? Okay lang po. Okay. Ma'am, ako po pala si DJ Titangelo. Apo. Familiar po ba Ay, kayo sige. sa ating programa? Apo. Nanonood po kayo? Apo. Maraming salamat po, ma'am. Ma'am, ganito, pwede po kayong gumawa ng inyong pangalan, edad, at lokasyon na hindi po talaga tugma sa pagkatao ninyo para maitago nyo po yung identity ninyo. Apo. So ma'am, diretsahan po tayo. Pag tinanong ko po kayo, ano po ang top secret ninyo, diretso po kayong sasagot, ma'am. Apo. So ma'am, ito rin po, ma'am. Yes po. Okay. So ma'am, ready na po kayo? Apo. Nasaan po kayo ngayon, ma'am? Nasa other country ako. Other country, ma'am. So, matagal na po kayo Yes. dyan, ma'am? 10 years na po. Okay, ma'am. Pero umuwi ka pa naman po ba ng Manila? Ng Pilipinas? Yes po. Opo. Pauwi po ng April. Malapit naman. Opo. First time niyo po bang tumawag dito, ma'am? Opo. Di pa Kasi po. gusto ko lang maglabas ng ang hirap na kasi. Yes, ma'am. Naiintindihan po namin kayo, ma'am. First time niyo lang po pala dito, ma'am, sa ating programang magbabahagi, ma'am. Opo. So, Yes po. bigyan mo po ako, ma'am, ng 1 minuto para maka-inhale, exhale ka din, ma'am, at bago tayo mag-start ng programa. Okay po ba yun? Opo. So, ma'am, okay lang ba malaman ko yung pinagkakaabalaan mo dyan? Ano po bang trabaho ninyo dyan sa ibang bansa? Domestic helper po. Domestic helper. Yes po. Kumusta naman po yung pagiging domestic helper nyo dyan, ma'am? Okay naman po. Kaya pa. Kinakaya. Mm-mm. Sige, ma'am. May pamilya po ba kayo Yep. dito sa Pilipinas? Meron po. Single mom po ako. Sa ilang bata? Isa po. Babae, lalaki? Babae po. Ilang taon na, ma'am? 13 po. Padalaga na rin, ma'am, no? Opo. Maaga pong nabuntis. Okay lang yun, wala masama. Masama kung pinabayaan mo siya. Tama? Opo. Ang masakit. Masakit.
ayaw sumama sa akin kasi Yun po ba ang top secret ninyo, ma'am? hindi po. Okay. Itanong ko lang po, pasensya na ma'am. Ako na itanong ko lang po. Okay lang po ba sa inyo na No, nabubuksan po natin yung mga ganong kwento? okay lang po. Wala pong problema. Ma'am, standby po, ma'am. 40 seconds, start na po tayo, ma'am, ha? Opo, sige po. Inhale, exhale ka na, ma'am. Tour ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega. Papakinggan natin ngayong gabi na to. Hello, ma'am. Hello. Po tayo tumungo sa radyo. Isa po kayong domestic helper sa ibang bansa. Yes po. 10 taon na po ba kayo dyan sa ibang bansa nagtatrabaho, tama? Opo. Okay. At na-mention nyo rin po sa akin kanina na may anak po kayo dito sa Pilipinas. Ilang taon na po ulit, ma'am? 13 po. 13 years old. Yes. So, ma'am, ready ka na po para sa ating top secret ngayong gabi na to? Opo. Ano pong pangalan? Pinky po. Pinky. Nagasan po si Pinky? Manila po. Manila? Yes po. Ilang taon na si Pinky? 33. 33. Pinky from Manila. Ano ang top secret mo? Naging kabit po ako for 2 years. Nung una po, hindi ko alam na may asawa. And then, nung una, wala pa ako nararamdaman sa kanya. But after 3 months, nahulog yung loob ko. And then, nung nahulog na yung loob ko after 3 months, nalaman kong may asawa siya. And then, tinanong ko siya, kinonfront ko siya kung totoong may asawa siya. Mm-hmm. Ang sabi niya, wala. Hindi na sila nagsasama. And then, one time, gustong-gusto kong mag-open ng FB kasi nag-deactivate ako that time. And then, pagka-active ko ng FB ko again, mayroong nag-pop up sa wall ko na post. Kasi friend kami sa FB. And then, nag-scroll ako, nag-stalk. Tinignan ko dun sa comment. May comment doon na parang may something. Pag-open ko ng FB na yun, nakita ko magkasama, picture nilang dalawa. And then, I asked him again. Sabi niya, nag-deny pa din na hindi sila nagsasama. Hanggang marami nang na-involved na person. Na na-chat ko everything na pagtanungan, but hindi ko kinayang umalis. Alam kong mali, pero mahal ko yung tao. And then, yung time na yun, yung tao na yun, wala akong alam na kaya lang pala lumapit sa akin kasi may purpose. Okay, ma'am. Kasi yes po. May question muna ako, ma'am, bago natin ipagpatuloy po yung kwento ninyo. Ma'am, ano po yung kailangan niya sa'yo? I think ngayon kasi na-realize ko na pera. Pera. So, nagbibigay ka sa kanya ng Yes. pera? As in, sinuportahan ko siya. Okay. Totally.
Binigay mo lahat ng luho. Natluho kasi ginastusan ko siya paalis ng bansa. So from Manila, pumunta ng ibang bansa. Yes po. Magkano nagastos mo? I think kung kukumputin ko is 350. Sa ilang buwan lang yun na pagsasama ninyo? Hindi po kami nagsama ng buwan, as in week lang. Kasi week lang akong umuwi nun. Pero 2 years na kami. 2 years ko siyang sinusuportahan kahit nasa Japan, nasa ibang bansa na siya. Okay. Ma'am, unang-unang Ma'am Pinky, nakakalungkot po na mapakinggan yung kwento ninyo. Pero ma'am, tulad nga po ng sinabi ninyo, na napatunayan ninyo na kabit po kayo, right? Yes. Yes po. Yung napatunayan mo ng kabit ka, ito mama, katanungan to. Wait. Pwede pong sumingit saglit. Sige ma'am, go. Nung time na nalaman ko na may asawa, kasal, na may nakontak kasi kong family niya mismo. Tita. Yung tita na yun, same kami ng bansa. Same kami ng bansa kung nasan ako ngayon. And then I contact her. Sabi ko, tinanong ko kung hiwalay. Ang sabi ng pamilya, oo. Hiwalay. Hindi na nagsasama. Yung mga lalaki nasa kanila na. Pero, meron kasi, siyempre mag-asawa. Yung family siguro, kasi ayaw sa babae. Baka hindi nagpupunta yung babae doon. Madalang or what, I don't know. May nakikita kasi ako mga posts na nagsasama sila. So sa madaling salita, nalaman mo na sa mismong kamag-anak niya na hiwalay na talaga siya. Siguro po, parang ganun. Na, kumbaga, nasa gitna sila ng kaguluhan. Parang ganun. Pero di ba nakikita mo, maayos naman sila dun sa litrato? Not totally po kasi na maayos talaga. Kasi yung, ang hirap. Kasi one time ko lang po nakita yon na post na magkasama. Accidentally pa. So ma'am, tama ba ako ng pagkakaunawa na yung nalaman mo po na hiwalay na talaga itong guy, mas tumibay po yung pinangahawakan ninyo na, okay, ipagpapatuloy ko tong relasyon namin? Yes po. Kasi parang 11 years na relationship ko, and then naghiwalay. 5 years ako na as in hindi nakipag-usap kahit kaninong lalaki. 5 years. Tapos nung nakilala ko yun, akala ko, yun na. Kaya parang after 5 years, parang na-excite ako na magkaroon ulit ng partner. Kaya binuhos ko lahat. As in, na halos walang natira sa akin. Okay, ma'am. So, nabanggit mo nga kanina sa akin na ilang linggo lang kayo nakapagsama pero through online na lang yung iba, right? Yes po. So, paano kayo nihiritan na ito na tao na to? Ba't bigay ka ng bigay sa kanya? Kasi every time, minsan siya kasi, nakita ko na even na wala ako doon, nagpupunta sa pamilya ko. Kahit na yung pamilya ko, minahal siya Kasi nabilib sa kanya na bakit kahit wala ka, nagpupunta siya, nakikipag-banding, siya, pag meron akong iutos sa kanya, sinusunod niya.
As in, para siyang ano, parang nakita ko, parang naging totoo siya ba? Parang naging totoo rin siya, ganun. But, nung time na yun na kasi, hiram, hiram. Sabi niya, pahiram. And then, tapos, lahat, pahiram, pahiram, pahiram. Bilang partner, susuportahan kita kasi may pangarap ka. And parang yung bilang partner, yung pangarap na yun para sa ating dalawa. Kaya sinuportahan ko po siya. And then, ngayon kasi, umaabot na kami sa demandahan. Mhm. Kasi, ngayon, nung nakarating na kasi siya doon, nagbago yung lahat. Nagbago. Oh. And then, ngayon kasi, andun na yung minumura niya ako. Pinagsasalitaan niya ng masasakit na salita. Pokpok ka, ayok ka. As in, pati pamilya ko dinadamay niya. Kasi walang alam yung pamilya ko na may asawa siya. Kaya, wala silang alam. Kaya siguro tinanggap din ng ganun. Kasi hindi nila alam na may asawa. Hindi nila alam ng kasal. Nakipag-ugnayan ako sa attorney. Pero sabi niya, ang mailalagay lang sa demand letter is about sa utang, about sa pera, and then ma-open lang yung personal conversation namin pag nandun na sa korte. Umabot ka sa sitwasyon na ganyan. Pero, nais ko lang din matanong, Ma'am Pinky, ano bang gusto mong ipaglaban? Bakit mo kinasuhan itong tao na to? Para, ano bang... Kasi nadidegrade na po yung pagkatao ko sa mga sinasabi niya. Mhm. Mhm. Kasi hindi ko po deserve yung after kitang tulungan, pati pamilya mo, tinulungan ko. Gaganyanin mo ko. Walang utang na loob. Hindi po sa pera, kasi yung pera napapalitan eh. Pwede ko pakitain. Pero yung salita, yung mura, yung maliitin ka, napokpok ka, hindi ko naman po ginusto pagiging kabit eh. Minahal ko lang po talaga. Tapos kagabi, may tumawag na babae. Tinanong ako, tapos may tumawag. Wala pa po kaming maayos na pag-uusap na wala na, tapos na. May tumawag na babae. Kwento niya lahat na halos patagupang idinala sa dorm. As in talaga kwento ng babae. Lahat ng pangyayari. Tapos ngayon, kinokontak ko yung lalaki. Wala lang. Hinahamon niya pa ako ng demandahan. Magdemanda ka. Kahit anong gawin mo. Yung family niya, dati friend ko, ang bait nila. Pero ngayon, wala. Inunfriend ako lahat. Kinokontak ko sila. Dead na sila. After ko silang tulungan, every time na makailangan na sila, binibigay ko po yun. Pero ngayon na ako na yung magkailangan, wala na. Di na nila ako kilala. Mas ginampihan nila yung mali. Yung anak nila. Wala naman po ako magagawa kasi kahit anong mangyayari, hindi naman po nila ako kaano-ano. May gusto po ba kayo marinig? Galing sa akin? Apo. Apo. Ano bang gusto mo marinig, ma'am? Kasi ang gulo ng isip ko. Gusto kong ituloy yung kaso.
na parang naaawa pa rin ako. Hindi ko alam kung tama pa ba ituloy ko or what. Kasi sigurado pag tinuloy ko yun, mauungkat lahat mula sa simula. Mhm. Wala po kasi alam yung gagawin. Ma'am Pinky, Yes po. kung binibigyan mo ako ng karapatan na magsalita ngayong gabi na 'to, binibigyan mo rin ba ako ng assurance na pakikinggan mo yung sasabihin ko sa'yo? Yes. Yes po. Pangako? Opo. Okay, Ma'am Pinky. Alam mo, Ma'am Pinky, gusto ko lang sabihin sa'yo na kung naiisip mong wag nang ituloy, gawin mo yun. Hindi dahil sa naaawa ka sa kanya. Hindi dahil sa takot ka. Hindi dahil sa ikaw yung naargabyado at ikaw na yung talo dito. Alam mo, Pinky, kaya ako sinasabi sa'yo na desisyonan mo na wag mo nang ituloy dahil unang-una, ikaw na mismo nagsabi na hindi naman problema yung pera. Hindi mo siya kinasuhan dahil gusto mong habulin pa yung pera. Wala, di ba? Kaya ayaw na nating kasuhan yung tao na yun kasi gusto ko na magkaroon ka na ng peace of mind. Kasi hindi matatapos yung mga sugat na meron sa puso mo kung hindi mo isasarado yung pintuan sa taong nakapanakit sa'yo. So, paano mo ba uumpisahan yun? Hayaan mo na lang yung karma ang bumawi sa kanya. Dahil hindi niya deserve na pag-aksayahan mo pa ng panahon. Ang hirap magkaso, Pinky. Ang haba ng proseso. Ang dami mong uubusin na pera. Tapos at the end of the day, wala lang din naman mangyayari. Baka nga naiisip ko at the end of the day, nasa gitna na kayo ng hearing ninyo. Sasabihin mo lang sa kanya, sige na nga, pinapatawad na kita. Tama na to. Pwede maging ganun eh. Kaya, kung gusto mo talaga matagpuan yung peace of mind, stop mo na. Hindi dahil natalo ka ha. Hindi dahil takot ka ha. Lilinawin ko, uulitin ko. Hindi dahil hindi mo siya kayang kasuhan. Kundi pinipili mo lang yung kapayapaan. Yung peace of mind mo. Na hindi na muling makipag-deal or makipag-transact dito sa ganitong tao. Kasi kapag kinasuhan mo yan, ang haba ng proseso, makakapag-usap pa kayo, makapagkita muli kayo, nabubuhay ulit yung mga sakit at sugat na unti-unti nang naghihilom. Yun nga po ang mahirap dun. Magkababayan pa naman kami. Yes. So, ang pinakamagandang gawin dyan, hayaan mo na. Hayaan mo na. Ang daling sabihin na hayaan mo na, pero yun kasi yung tama eh. Nagawin eh. Pabayaan mo na yan. Siguro po yung ano na lang ang kukuhanin ko sa kanya. Wala ka nang Yung hiram kukuhain. ng
Wala ka na kumuha. Meron po. Meron po kasi regalo yung nanay ko sa akin Mm. na nasa kanya na hiniram niya noon. Binabalik pa ba? Binabalik niya po pero kailangan personal Para saan? ang desisyon niya. Hindi ko po alam. Ka na maipagkita. Ang sabi ko po sa kanya, ipadala na lang. Ipadala niya kung gusto niya ipadala. Yun ang tama mong desisyon. Pero alam niya po kung anong masakit pa. Ano? Masabi niya, yung ang dami na po niyang pasinungalingan lahat. Hanggat nasa akin to, hindi ko makakawala. Bakit po ganun? Sasaktan mo na yung babae, pagsasalitaan mo na kang sasabi, gaganunin mo pa. Alam mo bakit ganun siya, ma'am? Hindi ko na rin po alam. Alam mo bakit nga ganun siya? Ako alam ko. Bakit? Bakit po? Kasi kailanman hindi ka naging mahalaga sa kanya. Yung 5 years na inayos ko yung sarili ko. Yung walang kwentang tao po. Sumira ulit. Hindi ko na nga po alam kung paano pa magsisimula ulit. Kasi, desperada man sabihin, hanggang ngayon, mahal na mahal ko pa rin siya. Kasi umikot yung mundo ko sa kanya. As in. Itanong ako sa'yo. Opo. Hindi mo ba mahal yung sarili mo, Pinky? Hindi ko na nga po masabi. Hindi mo ba mahal yung anak mo? Mahal na mahal ko. Kaya po ako hanggang ngayon lumalaban. Ay parang gusto ko nang maglaho. Pero dahil may anak ako, pilit akong lumalaban. Kasi ang hirap. Pinky, Opo. una walang magandang naibigay sa yung lalaki na yun. Huwag mong iyakan. Huwag mong pag-isipan ng masama yung sarili mo dahil tingin mo hindi napahalagahan yung katulad mo. Dapat maging masaya ka, Pinky. Bakit? Dahil tinapos na rin sa wakas yung pagsasama ninyo nitong tao na to na hindi naman talaga totoo yung pagmamahal na pinaparamdam sa'yo. Hindi totoo pagmamahal niya, Pinky. And kung bakit nilayo itong lalaki na to sa'yo ngayon, kasi gusto iparealize sa'yo ng may kapal. Na ang dami mo pang panahon. Na may mas deserve ka na tamang lalaki. Kaya nilayo sa'yo yun, Pinky. Yes. Kasi kung hindi nilayo sa'yo yan, Pinky, hindi mo nalaman yung mga nalaman mo. Hanggang ngayon, ginagamit ka pa rin yan at hindi ka tatawag sa akin dito. Hanggang ngayon, nagtatanga-tangahan ka pa rin dyan sa lalaki niya. Kung hindi mo nahuli. Pero bakit mo nalaman?
Kasi may dahilan. Yung alin, opo. 'Di ba? Kung bakit mo nalaman na ikaw kabit, kung bakit mo nalaman, ba't niya biglang pinarana sa'yo na lumayo na lang at hindi ka na... Kasi may choice pa rin naman siya na kahit malayo siya, kaya ka pa rin naman niya bulahin 'Di ba? Inend niya lang Bigla lang siya nawala 'Di ba? Nanlamig lang siya bigla, 'di ba? Pero kung hindi siya nanlamig sa'yo, Pinky, eto, diretsahan tayo. Tutuloy mo pa rin ba yung pag-sustento, hindi? Yes po. Tuloy ko. Tutuloy mo pa rin, di ba? Pakinggan. So, tutuloy Yes. ko. Kasi nga, nabibilog ka niya. Kasi, opo. Kasi kahit na nakita ko na po yung red flag sa kanya, diniretso ko po Nagbulag-bulagan po. Yes. Ang dami nang nagsasabing umalis, pero hindi ko pinakinggan. Yes. Pero natapik ka lang at nagising ka lang nung siya na mismo umayaw sa'yo. Right? Natapik po siguro ko nung time na tumawag na sa akin yung babaeng nakasex niya. Mismong dorm. Di ba? As in. Yes po. Yung mga ganung pagkakataon na mismo ang lumalapit sa'yo, Pinky. Di ba? So, dun pa lang, oo, normal na ilabas mo yung mga luhay niyan. Pero, Pinky, hindi para tapusin mo yung sarili mo. Or makita mo na hindi na ako makakapag-umpisa muli. Huwag mo tapusin yung sarili mo dyan sa lalaki na yan. Hindi mo deserve yan, Pinky. Oh. Kasi, ako lang kung ako'y nasa sitwasyon mo din. Yung natapik na ako, nagising na ako niya. Hanggang kailan ba ako magbibigay pa dito sa lalaki na to? Ganito na pala ginagawa sa akin. Hindi ko na babalikan yan. Kaya Pinky, tanggalin mo na sa sarili mo yung sinasabi mong mahal ko pa rin siya. Minamahal mo yung taong hindi ka naman minahal kahit kailan. Pinakinabangan ka lang. Yan. Oh, masakit. Masakit man, pero yun po ang totoo. Hindi mo deserve yun. Diba? Unang-una, hindi worth it na kasuha mo pa yan. Ibigay mo na sa kanya kung ano yung nawala. Nagpakatanga tayo. Ganun That's life Wala na tayong kailangan bawiin. And i-take mo lahat ng mga wrong move mo na yan as a lesson. I-take mo yung mga naging desisyon mo at pagbibigay mo ng tiwala sa tao na ganun kabilis as a lesson. Hindi mo deserve na ikulong yung sarili mo sa taong hindi ka naman kayang pahalagahan at suklian yung pagmamahal mong tapat. Pinky, hindi mo deserve na magstay doon sa problema na pwede mo naman ng layuan at mag-umpisa ka na muli. Hindi mo deserve, Pinky, na magpakatanga sa taong ginagamit ka lang. At lalong hindi mo deserve na tignan yung sarili mo na hindi mo na kaya muling magsimula dahil sa taong yun. Unang-una, wala pa nga natulong sa yun. Baka nga ni 1 kilong bigas hindi ka nabigyan yun Wala po. Mas isang... Tapos iiyakan mo. Masakit. Sabi niya, pinipirahan ko daw siya. Di ba? Di mo deserve, Pinky. Di mo deserve.
Ngayon na nagpakawarak ka na. Ngayon, naramdaman mo na yung pinakamasakit na pangyayari sa buhay mo. Naway maging lesson na sa'yo to. Na hindi dapat basta-basta nagtitiwala. At lagi mo tatandaan na kapag ang isang lalaki nangutang o nanghingi na sa'yo ng pera, red flag yan. Huwag mo nang papasukin sa buhay mo. Dahil, ibig sabihin, kung sa sarili niya, hindi niya pa nga kayang ayusin. Ba't siya nangungutang? Lalaki siya, nangungutang siya sa'yo. Ikaw ang babae. Di ba? Dapat, minsan kasi, Pinky, ang nakakalungkot minsan sa atin, nabubulag tayo dun sa mga matatamis na salita at sa mga sabi natin na mahal kita, gusto kita. Di na ganun, Pinky. Minsan kailangan din natin maging matalino at wag maging tanga sa paligid natin. Kasi, take advantage ka talaga ng mga tao ngayon. Yun nga po eh. For the first time. At kaya nagagawa sa atin yan kasi tinotolerate din natin. Tama? Tama po. Alam mo nang mali, dahil nga mahal mo, pinagbigyan mo. Ilang beses. Pinky, ang pagdidesisyon na ngayon sa buhay, hindi lang para sa sarili na ngayon. Lalo na't may anak ka na at 13 years old na yung anak mo. Padalaga na yan. Babae pa yung anak mo, tama? Apo. Naway sana maging modelo tayo sa mga anak natin. Lagi mo tatandaan na ano man yung naging pagkakamali mo sa nakaraan. Ano man yung mga naging desisyon mo sa nakaraan mo, hindi kailanman kayang i-define o husgahan kung anong meron ka sa hinaharap. Hindi pa huli ang lahat para mag-umpisa ka, Pinky. Hindi pa huli ang lahat para pahalagahan mo yung meron ka ngayon at mahalin mo yung sarili mo. Ito ang huli kong sasabihin sa'yo, Pinky. Naway baunin mo to. Wag na wag mong uubusin yung lakas mo. Wag na wag mong uubusin yung lakas mo sa mga taong walang kwenta. At hindi nila deserve yung energy mo. Ibuhos mo yung lakas mo sa mga magagandang bagay. Sa sarili mo, sa anak mo, sa family mo. Hindi sa ibang tao. Yes po. Oh. Ma'am Pinky. Apo. Bibigyan kita ng pagkakataon na magmensahe doon sa guy. After sa guy, bigyan mo ng mensahe yung sarili mo. At after ng mensahe mo sa sarili mo, magmensahe ka sa anak mo. Bago natin i-end yung call na to. Oh.
ano lang siguro, eto na lang para sa kanya. Next time, wag mong simulan kung hindi mo kayang panindigan. Yun na lang po siguro. Sa sarili mo, Pinky. Sorry, kasi eto na naman, bagong simula, bagong buhay. Pero kakayanin. At pag dumating yung araw na okay na lahat, sabi nga nila, no revenge, but I will make them regret. Hindi para sa kanila, kundi para sa akin at para sa anak ko. Hindi ko hahayaan na sa kangkungan ako pulutin. And para sa anak ko, hindi man okay ang lahat ngayon. Kasi, anak ko, meron kang sama ng loob. Pero lagi mong tatandaan na nakikita mo man na masaya ako, na nabubuhay ako na masaya, pero pinapangako ko sa'yo na gagawin ko ang lahat para maibigay yung pinapangarap kong buhay para sa kayo. Yun lang po. Ma'am? Okay na po. Ma'am Pinky, Yes po. payakap na muna ulit ako sa'yo. Isang mahigpit na yakap sa'yo, Ma'am Pinky. Naway sa napag-usapan natin dito, Ma'am, baunin mo po yung mga salitang napakinggan mo at tingin mo nga may aral ka na pulot. Opo. At the end of the day, Ma'am, Thank you. desisyon mo pa rin po ang mananaig. Pero naway, ang dalangin ko, Ma'am, yung desisyon mo na mananaig na yun ay yung desisyon na tama at makakabuti sa'yo. No. Thank you po. Naway, nakatulong ako sa'yo ngayong araw na to, Ma'am Pinky. Opo. Thank you. Thank you. May gusto ka pang sabihin, Ma'am? Wala na. Thank you po. Thank you. Thank you so much. Mag-iingat ka palagi, Ma'am Pinky, ha? Opo. Thank you po. Anytime na kailangan mo ng kausap, Ma'am, tumawag ka lang dito sa aming programa. Opo. Thank you po. Thank you. Sana hindi mo na siya kailanman kausapin pa. Pangako mo sa akin, ha? Opo. At pangako mo rin yan sa sarili mo. Yes po. Thanks. Maraming salamat. Thank you po. Thank you so much po. Thank you. God bless. God bless you po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya ng ating top secret caller.
na nais lang naman umibig ng tapat at totoo. Pero nakakalungkot lang bakit sa pagkakataon na naghahanap ka ng kalinga o kasama sa buhay, nasusuklian din yung tunay at tapat mong pagmamahal. Ay doon naman dumarating yung taong hindi mo deserve. Naway si Pinky ay maging masaya sa kanyang magiging desisyon at naway maging tama at makakabuti sa kanya ang magiging desisyon. Muli mga kabisyo, napakinggan niyo po ang ating caller ngayong gabi na to na si Pinky dito sa ating programang Top Secret. Ako po pala si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Sa oras natin ngayon ay 12:14 a.m. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic mga kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!